Okay, magkiki-trending ako. Trending ang pal ngayon. I'll show you first. LOV. Love. So, nag-trending ang pal ngayon dahil sa experience ng isang sikat na YouTuber, panlasang Pinoy, and his family. So, siya lang ang nakapag-vlog tungkol sa experience niya about PAL. I tried PAL with my mom before the COVID, you know. Nagustuhan ko doon kasi from US, New York, JFK, is a straight flight to the Philippines, 16 hours or 17, non-stop, you know. Straight flight. So, para kay mami, very advantageous yan. Medyo mahal pero, you know, what can we do? Economy lang kami. Tapos, problema ko pa kasi si mami, syempre incontinent siya. But I able to take her to the toilet kasi pumili ako ng malapit sa toilet. Hindi siya pang ang tawag doon, pang matanda na seat, but it's okay. So, anyway, katakot-takot na Clorox wipes ang dala ko. Kasi bawal naman ang spray, di ba? So, every time we go to the toilet, talagang ito pinto, pinupunasan ko yan. Lalo na yung upuan, oh my God, I'm like crazy about that. Talagang punas at yung sapin, nakailang patong na sapin. Lalo na kay mami kasi bigla na lang sumasalampak si mami kasi syempre wala na siyang control. So anyway, pag ako lang, ganun din ang ginagawa ko, katakot-takot na punas at katakot-takot na sapin. Ngayon, ang masasabi ko lang sa PAL, okay, about the stewardess and the steward, kahit medyo, alam mo, ugaling Pilipino, di ba? Supladita tayo. Like, for example, sa mall, yung mga, not everybody daw, yung mga sales, sa sales, nagtatrabaho, mga suplado talaga sila. They're not friendly, but siguro ganun talagang attitude ng Pilipino. Kung pumunta ka sa ibang bansa, makikita mo yung pagkakaiba ng service. Lalo na sa mga hotels, oh my God. Let's say Korea, South Korea. Nagbabaw sila, tas para kang Diyos pag customer ka. At saka lalo na pag good customer ka. So anyway, napansin ko nga sa pala, no? I understand, pagod itong mga stewardess. Tsaka I heard, disclaimer, I heard na malilit talaga ang sweldo ng mga yan. Not enough. Although napakaganda nilang tingnan, you know, tapos they can travel anywhere. So, depende sa biyahe. Tsaka, you know, everybody's dreaming to be a stewardess. Ako, isa na ako dun, kaya lang, kulang ako sa height. Anyway, I understand. Kaya lang, ang isa pang difference ng PAL, steward, and Korean or other airlines, guess what? Koreans, oh my God, every time makikita mo yan, mayat-maya pumapasok sa kubeta, nagpupunas, nagdi-disinfect, nag-spray ng pabango. Grabe, ang dumi nga raw ng kubeta. Yeah. Ang Philippine Airlines, capital D, U, G, Y, O, T. Dugyot. Guys, dugyot. Ang dumi ng kubeta. Pero alam nyo, hindi natin pwedeng isisi ito sa mga stewardess. Although, they have an obligation
to maintain the cleanliness of the airlines, the toilet and everything. Pero sila, never akong nakakita na pumapasok sa kubeta, nagpupunas, naglilinis, nag-empty ng trash, at saka lalagay na kung anong kulang doon. Wala akong nakita. Sa experience ko other airlines, not just Korean, mayat-mayat talaga nililinis nila ang kubeta. So, sabi ko, ano kaya Philippine Airlines? Mag-hire kaya sila ng tagalinis lang. Since hindi naman ginagawa yun ng mga stewardess at saka steward. So anyway, yun ang comment ko. At saka, hindi ko i-blame totally ito sa mga stewardess. You know why? Kasi, grabe din ang obligation nila, ang trabaho nila. Itong mga Korean stewardess, talaga masisipag lang talaga sila at saka malilinis talaga sila. Kahit pag napunta kayo ng Korea, makita mo yung mga the way sila, talagang malinis. Ang Pilipino malinis tingnan sa katawan, sa itsura, tsaka palagi naliligo. Pero ang Koreans, lahat in general. Tapos ngayon, masasabi ko lang, yun na nga, hindi ko totally i-blame to sa mga stewardess. Tayo ding mga passengers, Yung mga pasahero din. mga Pilipino, I love you, I love my kababayans. Mahal ko ang Pilipino, kapwa ko. Isa lang ang problema natin. Tayo rin. Huwag tayong salaula. Right? That's the right term? Huwag tayong salaula. Pag gagamit tayo ng kubeta, eroplano, linisan natin. Yung mga basura natin, huwag nating ikalat. Tapos properly pag puno na, then we'll call the attention of the stewardess or steward. May empty nila or puno na or whatever. Tapos ang daming kalat sa sahig, mga ihi. Siyempre lalaki, di ba? Alangan ng babae magkalat ng ihi sa sahig. So ang panghi. Tapos wala nang mga available na toothbrushes, wala nang available na toothpaste. Ang Korean Airlines, I know, sandali, ang Korean Airlines, may sabon, may lotion, and everything. Sandali, wait. May sasabihin siya. Okay. So, yun pala, isa pa pala yun. Kasi ugali natin yan eh. Wala toothbrush, sabon, Yeah. sabon, Yeah. pagpasok mo wala na. Kasi yung unang papasok, Aha. kinukuha na lahat. Ugali natin kasi to. Mga pa-hotel man. Ngayon sa aeroplano, dahil halimbawa kompleto doon. Or meron nang kasing kanya-kanyang binibigay, di ba? Pag kada passenger meron ka ng kanya-kanyang binibigay ko bag. Pero, anyway, pagpasok mo doon sa loob, meron namang mga nakalagay doon ng mga sabon or shampoo or pabango lotion or whatever. Extra toothpaste o toothbrush. Pagpasok halimbawa ng kanya-kanya silang kuha, or hinahakot na lahat. So wala nang natitira sa iba. Kumbaga kinukuha na nila. So, yun din ang isa nating sakit. Just like staying in a hotel. Palagi yan may bit-bit na kung ano-ano. Towels or whatever. Ugali yan eh. Maybe not just Filipinos, but yun lang. So, ang masasabi ko lang, Philippine Airlines, asikasuhin nyo to kasi matagal na kayong sira. Ako hindi na ako uulit sa inyo. Hindi na ako sasakay sa inyo. I want to support the Philippines, but sa Philippine Airlines, hindi talaga kasi particular talaga ako sa kubeta. Asawa ko, nung paplano ko. Asawa ko, gustong-gusto niya. Ma-experience. Masubukan, ma-experience ang PAL. May straight flight, 16 hours, 17 hours. Pero, nagbago siya. Ayaw niya ng kasi ang haba ng flight tapos ganyan. Pero mo tinitiis mo yung dugyot. Stress lang aabutin mo imbis na mag-enjoy ka sa flight mo. So, hindi na. Sorry po, hindi na kami sasakay ng Philippine Airlines. You have to do something about this. Yeah, opo. And, to the pilot, mga pilots, Maybe someday, pagka ang mga
ang mga comment ay magaganda na, so binago na nila, maybe Yeah. someday. So, sabi ng asawa ko, maybe someday, pag maganda na yung survey, baka sakali. Pero, as of now, hindi because dahil kay Panlasang Pinoy, not because of him. Ako, noong ko pa sinasabi sa kanya, wala pa si Panlasang Pinoy, hindi pa umuuwi. 2019, yeah, 2019. Grabe ang reklamo ko dyan. Dahil sa kadugyutan ng upuan. And, ewan ko, nakalimutan ko na yung iba. Pero doon talaga ako na nakafocus sa kubeta. Oh, yung mga kumot, yung mga pelo. Yeah, so we know that. Yung mga pillows, mga kumot, hindi yan nilalaban. Alam natin yan. Mga airlines, hindi nyo nilalaban yan. So, kaya I use my jacket, you know. Inuupuan ko na lang siya, hindi ko tinatanggal sa plastic, nilalagay ko na lang sa likod ko para support sa likod ko. Yeah. Walang comfort. Hindi siya komportable. So, Philippine Airlines, do something about this bago kayo malugi, okay? Thank you. Yun lang po masasabi ko.